Hi. Itong problem na to, isa-solve natin using method of sections. Hatiin ko yung video kasi medyo mahaba. Yung unang video, dun muna sa pag-solve ng supports. So, naka-label naman na yung change of load points. Pero bago tayo mag-solve ng supports, isi-simplify natin yung beam. Kasi kung napansin nyo, from A to B, tsaka C to D, meron tayong mga loads na may pababa, tas may pataas din. Pwede kasi nating kunin na lang yung net ng mga loads na yon. So, for example, from A to B, tignan nyo sa point A, 90 Newton per meter yung height ng triangle, 90 Newton per meter din yung height ng rectangle, tapos pataas yung triangle, pababa yung rectangle. So, pwede na natin kunin yung net nun. So, pagdating sa point B, 0 yung height and then 90. Kaya ang mangyayari, from A to B, ang net na force na lang natin ay triangular load na ganyan. Pababa yung force natin, ang height 90 Newton per meter. Tapos, so from B to C, yung rectangular load na 90 Newton per meter pa din. And then, kung mapansin nyo, C to D, merong pataas na load na 2.5P, tapos mayroon tayong trapezoidal load. Para makuha natin yung net na load, sa point D, kailangan malaman natin yung height ng trapezoid dun sa point na yon. So, paano natin kukunin yung height ng trapezoid sa point na yon? Magsisimilar triangles tayo. So, yung trapezoid natin, 4P sa point C, P sa point E. Tapos, ang base niya, total ay 8. Sa point D, kung saan gusto natin makuha yung height nun, 4, tapos 4. Label natin yung height as H. So, yung similar triangles natin, ang height ng triangle ay 4P minus P. And then, ang base niya, 8. Equal sa H minus P, ang base ay 4. So, 3P over 8 is equal to H minus P over 4. Ang kalalabasan, H is 2.5P. Ayan. So, dito, again, 4P sa point C na pababa, tapos 2.5P na pataas. So, pag kinuha natin yung net height nun, magiging 1.5P. Tapos, dito sa point D, sakto, 2.5P to, tapos 2.5P rin yun. Therefore, magzi-0. Kaya, ang mangyayari na lang dito sa C to D, triangular na load. 1.5P yung height niya at point C. Tapos, may naiwan na trapezoidal load dito, from D to E, P yung height dito, tapos ito yung 2.5P na kinuha natin, height dito. Yan. So, yung kulang pa natin sa diagram, meron tayong 440 newtons sa point D. Tapos, meron tayong 1,200 Newton meter sa point B. And then, yung length, 2.5, 2.5, 4, 4. Tapos, may roller tayo at point E. And then, meron tayong pin at point A. So, may AX, AY tayo. Now, kung mapansin nyo, meron tayong internal hinge at C. Actually, yung supports natin, tatlo lang naman yung unknowns natin, di ba? AX, AY, tsaka E. Kaya lang, meron tayong P sa forces na unknown, kumbaga. So, yun yung masosolve natin pag ginamit natin yung internal hinge. Gawin na lang natin, solve muna natin yung P by cutting the beam. Pero bago natin ma-solve yung P actually,
solve ko muna yung AX, AY. Kung titingnan natin yung whole body diagram, wala tayong load along X. So, pag nag-sum tayo ng forces along X, AX would be 0. Tapos, para ma-solve natin yung AY, consider lang muna natin yung beam from A to C. So, you have AY, tapos, yung na-simplify na natin, 90 Newton per meter. Yan. Tapos, yung 1,200. And then, dahil pinaghiwalay natin yung beam, may internal hinge doon, maglalagay tayo dito ng CY, CX. Again, pag nag-sum kayo ng force along X, magzi-zero si CX. So, mag-sum na tayo ng moment at C para makuha natin si AY. Clockwise, AY times 5, diba? Kasi 2.5 ito and 2.5 ito. So, AY times 5. Tapos, yung triangular load natin, counterclockwise, 90 times 2.5 over 2. Ito pa lang yung force. Kailangan natin i-multiply ng distance. 2.5 galing sa C. Tapos, plus 2.5 over 3. Yung distance ng centroid niya from this point. And then, yung rectangular load, plus 90 times 2.5. Ito pa lang yung force. Kailangan pa natin ng moment arm 2.5 over 2. Yung centroid nung rectangle. And then, yung 1,200 na counterclockwise equal to 0. Kuha natin yung AY 371.25 newtons. Tapos, sum lang kayo ng force along Y. Solve natin si CY para hindi natin i-consider yung buong malaking beam kasi masyadong mahaba. So, you have AY plus CY minus 90 times 2.5 over 2 minus 90 times 2.5. Makukuha nyo na si CY. CY is negative 135 over 4 newtons. Pababa siya. Kaya pag kinonsider na natin yung CDE na beam, yan. So, yung 1.5P, and then yung trapezoid, 2.5P, P, tapos, meron tayong 440. And then, meron tayong E. Dito, yung CY natin, kung na-solve natin siya na negative, dun sa kabila, ibig sabihin, nag-assume tayo dito ng pataas, ibig sabihin, pababa siya dapat. So, pagpunta natin dito, pataas yung 135 over 4 kasi pababa siya dito. So, ayan. Para ma-solve natin yung P, mag-sum tayo ng moment at E. Para dun lang kasi walang moment yung isang force E. Para P lang yung unknown natin. So, summation ng moment at E, pareho tong clockwise, negative 135 over 4 times 5, di ba? 5 ito at 5, 4 ito at 4 rin pala ito. So, 4, tapos, 8 pala, sorry. Yan. Tapos, minus 440 times 4. And then, plus 1.5P times 4 over 2. Wala pang moment arm yan. Ang moment arm natin, 4. Plus, yung 4 over 3 ay galing dito sa side na to. So, pag dito, 2/3 ng 4. 2/3 ng 4. Tapos, yung trapezoid, hindi natin alam kung anong centroid ng trapezoid, kaya hinahati natin siya into a rectangle and a triangle. Rectangle, ang height ay P, base 4, tapos moment arm 4 divided by 2. Tapos yung triangle, 2.5P minus P, 1.5P, yan ang height.
Ang base natin ay 4, i-divide natin by 2, area ng triangle. Tapos, moment arm, again, yung 4/3 ay galing dito, kay E tayo kumukuha ng moment, so dapat 2/3 times 4. Okay? Equal to 0. And makukuha na natin yung value ng P. Ang value ng P ay 56.38889. Ito. Tapos, para makuha natin yung E, sum ng force along Y equal to 0. So, you have 135/4 plus 440 plus E equal to 1.5P times 4/2 plus, kung gusto nyo, area ng trapezoid, okay lang. Pero, i-keep na lang natin yung pinaghiwalay natin yung rectangular triangle. P times 4 plus 1.5P times 4/2. You get E. 90.13889 newtons upward. Okay? So, next video yung shear and bending equations.